me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. Can't twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my So yung isa time. na sasabihin ko, nakalimutan ko na. Oh, 5:30 na. but I don't wanna miss you, Tapos, baby. voice ko. So I stand up and 5:30. So yan, on the way na kami. Ni Kuya Noli, pauwi sa amin. 5:36, 7, mga 7:30 or pa 8 kami makakarating. Sabi, dahil sasabihin ko na wala na ako ng boses. Dahil kasi may video ako, hindi kami magkarinigan ng mga kausap ko. Kaya sigawan kami. Adi Kuya Bin! Pauwi ka na, Kuis. Baby, you Bye-bye! give me ice and Ingat ka fire. din. Palawan, kuya, Palawan. You're chilling wind and rain. You're some kind of butterfly. Okay, so balik ako. Nag-helmet na ako. Baby, you give me midnight. Helmet! Gagi, nakalimutan You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. Dito na kasi guys doon sa baba. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh, Bet niya siguro. oh, oh, Gabi na. Alam mo, dilim. So yun nga, dapat may ilaw galing sa likod. Dito na lang. So yun guys, naabutan nga pala kami ng ulan. Yeah. Tingnan nyo yung helmet namin, basang-basa. Umuulan dito sa Pulanggi. Yes, Pulanggi pa lang po kami. Andoks. Ayan. Nandito na kami sa Matakon. Kasi nakita ko na yung Matakon Public Market. Ayan. Umuulan na naman. Umaambon. Pero carry lang. May helmet naman. Si Kuya Noli, kaso basaan na yung kamay niya.
guys, Centro Mall, Pulangi. Ang ganda! My gosh! Ang ganda niya, guys. Doon sa sentro kami ng Pulangi. Madilim nga lang. So yun guys, hindi ko alam pa nung oras na. Kasi nasa bag yung cellphone. Hindi ko din alam kung anong lugar na to. Kasi wala naman na nakalagay na sign sa ID. City na to, forestry. Daraga pa ba yun? Ano yun? Hindi yun Daraga. Kasi yung sa forestry yun. Ayun na may nakalagay ito, Legazpi City. Doon sa kabila ito Binubatan. Dito to Legazpi City. Public market kasi yun ang kamaling. Uy! Dito madilim na naman. Wala na. Pagkita lang yan naman yung liwanag. Kamaling bang. Ayun guys, dito wala nang ulan pero basa yung kalsada. Kanina kasi umuulan pero tuloy pa din kami. Pero yung niya, ambon, yung maninipis, yung hindi naman siya yung malalaking ulan. Okay. Kahit palabak ride ka lang, nakakangalay din. Nagreklamo. So yun guys, naalala ko. Kasi yung cellphone ko na sa bag. Naalala ko, meron pala akong ride. 6:50 na ng gabi. Umalis kami dun 5:30. Sa 6:50, nandito na kami sa Rawis. Kasi ano to guys? Parawis. Papuntang Rawis. Kaya hindi ko kasi kabisado. Ang labas nito is Rawis na, yung labas ng kalsadang yan. So nag-stop muna kami dito sa may gasoline station kasi meron ditong tindahan. So nasakit na kasi sa puwet. Kakaupo. Ay. Balita. Si kuya. Hindi, pahinga lang ng puwet. Yes, pahinga lang doon. Nakakangalay kasi. So yan guys, pili muna kami. Hindi ako. Wala na akong boses. Wala na akong boses. Just... Walang mali. Yan na lang po yung sumaliit. Guys, mag-cup noodles kita. Oo ba? Sige. Gusto ko mag-cup noodles. Ano pa naman? Maga pa. Oo. Mag-7 pa lang guys. Gusto ko yung mangha. Ako lang. Diday na lang. Anong gusto ko? Dalawa nabili. Tapos hindi ko na naman. Tignan. Sige. Anong play ko sa'yo? Maarang sa
Alin dyan? Ano ko? Uri, nini. Ikaw. Ang sarap. Malupit, manghang talaga ah. Siyempre. Manghang talaga. Gusto ko kasing mainit. So yun guys, naputol yung tali ko. Ano pa lang naman, 7:02. Ano sa'yo? Ganun ba? So yan, maaga pa naman. Kaya, ayan, kakain na talaga. Ala, kahit wala, tumayo naman. Huwag lang matumba. Ang cute ah. Si kuya, sabi ko sa kanya, kumain. Ayun. Sabi niya kanina, nag-o-on na siya. Cup noodles din. Kinuha niya para. Hindi niya na pinabuksan. Inuto niya lang ako. Kaya, bahala siya. Charis. Hindi pa lang masarap. Iba kasi ito. Spicy Korean styles too. Baka malaglag. Hindi man yan cruise. Hindi ka lang mag-iro. Charis. Sniper lang ang salpak dyan. Sarili kita na. Wala. Grupo ko rin. So yan guys, babalik na kami ni Kuya Antoli at hindi na ako mag-helmet. Oh, baka sinyo si Kuya Charis. Hindi na ako mag-helmet para ma-feel ko yung ano, yung hangin, Charis. Basta hindi ko na feel mag-helmet. Sorry ha. Pero malapit na lang. Rarason pa. Malapit lang. Nasa Rawis na kami guys. Yan o. So yun guys, madilim pa din. Wait lang. Guys, nandito na kami sa sentro. So hindi na nga talaga ako nag-helmet. Madilim pa rin talaga siya. Ay, umambot. Ayan o, sentro na ng Santo Domingo. Sentro Santo Domingo. Malapit na kami makadating sa bahay. Madilim-dilim na. Ay, may event sa gym. Ay, basketball. So yun guys, nandito na kami. Ayan. Dito ko iparking ko kay Lolo. Oo, kay tatay. Ayan. Patukin mo muna kung saan pwede parking. Ay! Eto na kami guys. Wait lang, katukin daw natin. Knock knock. Knock knock. Nay! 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 Wait lang guys, hindi ko matawag si nanay. Nay! Ako sino tabi, Nay? Ako saan mo? Oo. Sa hindan ni Kuya, ito pwede i-park. Palan.
Tara! Day man ito mga kalog gusto niya. Okay lang dyan, sa dulo. Urig de. Sa dulo? Makalaw ka? Oo, sa dulo. Bawal urig. Ay, di ang palamig. Lalabas mo na ito. Lasing si tatay. Oo. Hindi, labas mo na lang. Ilabas ko Sa'yo naginom si tatay. Hindi mo man tapos digdi. Ilabas ko na Nawala ito. ka na si Papa. Buyong man si pa. Ano pa nga, hindi nagkakanta pa. Nailing ni Sulad ninyo. Sa'yo nagkakanta. Nagaling kami sa ano, Madiklom na. cellphone. O madilim na. Gulo-gulo ng aking buhok. Yan, sige, labas mo na ito siya. Ilusgo na. Oo, para makapasok ka. Sa'yo nilalabas muna ni Kuya Noli yung tricycle. Pero madilim. Ay, may pala akong flashlight. Gamitan natin siya ng may wagang flashlight. Ayan. Diba? Pwede po mauna na ako. Charis. Sabay na lang. Sabay na lang. Tapos, ano mo na lang yung kidiet. Tangilan mo. Alin? Ay, yan. Alin? Igilid mo Kahit pagod ano na guys. lang. Ay, tricycle. Ano ang tanong lang kidiet? Dahil may problema. Pasiringon mo na lang kaya ko yan ulit. Ato bang hindi? Yan. Mm. Yan. Tapos date na lang. So yan, wala kasi magandang parkingan. Yan. Para ano. Tapos, Hindi, yung atras na ni kidiet. diit lang. Ba't hindi na malaki na eh? Date pa talaga. Date na lang. Una ko si Ina nag-upload. Yan. At ko ng ibang ano. So ayan. Yan na rin. So yun guys, nakarating na din kami. Sa wakas. At meron kaming bisita. Hi ka sa... Hi ka! Hoy, bisita ko! Pamili kay Kuya Nolay. How? Hello. How? Pau! Ay, hello po. Hindi. Kuya Nolay. Hello. Iyan to na vlogger. Kuya Nolay. Pau!